welcome back again to my channel! So, panibagong video na naman at nagbabalik ako sa inyo. Almost a month na hindi ako nakapag-video kasi madami akong ginagawa sa klase at sa online class. So, ngayon magbabalik ako dahil Christmas break naman. So, susubukan ko ulit at susunod-sunod din natin ang mga panibago kong videos. Kung bago ka sa channel ko, welcome sa'yo. I'm Robbie. Kung di ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please hit the subscribe button at click the notification bell para lagi kang updated. So ngayon, napapansin nyo naman, ang dami kong mga kung ano-ano dito sa harapan. Hindi tayo ngayon mag-makeup, hindi tayo mag-aano ng kung ano-ano. So ngayon, ang gagawin natin ay magluto. Dahil nagki-crave ako ngayon sa ice cream. Ako lang ba? Okay din. Gusto ko bumili ng ice cream. So napagtanto ko na maraming mga prutas sa bahay. So gagawa ko ng ice cream. Dahil Christmas, for sure na makaka-relate kayo dito kasi pwede nyo itong gayahin, pwede nyo itong gawin. At saka madali lang siya at magagawa nyo naman ito as in kasi ilang ingredients lang yung magagamit natin. Kung ready na kayo, gora! Let's jump to the video. Diba? Tara, ano tayo? Ala chef. Ano yun? Siyempre, hindi mawawala ating strawberry. Ayan, may Nestle cream ako. Matigas siya kasi galing siyang freezer. Tapos nilabas ko lang. Tapos meron din tayong angel condensada. Ayan, any kind of condensada, pwede siya. So, ayan, nilagay ko din siya sa freezer. Siyempre, hindi mawawala ating strawberry. Ayan. Ayan yung strawberry. Ayan. So, nabili lang namin to sa Divisoria kasi si Mama galing sa Divisoria. So, sabi ko, bumili na rin ng strawberry. Pero kailangan natin ng bowl na malaki. Ayan, ready na ako dyan. Tapos, naggamit din ako netong gloves kasi isa-chop-chopin natin siya. So, para malinis, kailangan din ng gloves. So, wala tayong spatula. Gumamit ako ng ganyan. Ayan. Tapos, meron din tayo neto. Hindi ko lang tawag dito eh. Basta pang ganon. Tapos, kutsilyo. Ayan. Tapos, gunting. Na lang siya i-chop-chop. Andun kasi yung chopping board. Ayan. Bumili kayo, ugasan nyo ng maigi. Diba? So, ugasan ko na siya. Chop-chopin na natin. Ayan. So, ayun na yung ating final. Ayun na yung ating final na chop-chop na ating strawberry. Ayan. So, andito yung ating bowl. Kompleto na lahat. At unahin na natin ang ating Nestle cream. Ayan, na chilled Nestle cream. Alright. Kandahan lang, girl. Oh. Ayan lang yung products. Hindi ko nasabi yung ito. Kakakuha ko lang.
Ayan, nakalimutan ko sabihin, may isa pa pala akong cream na. Nakita ko kasi siya, may parang pang matatamis. So, kinuha ko na din. Baka pwede. O, diba? Bongga sis. Ating kondensada. Ayan. Binuksan ko na siya. Oh, hindi pa. Ganito pala na. Wala kaming can opener. At di rin ako marunong gumamit nun. Nasanay ako ng ganito. Ayan na siya. Kita nyo. Parang okay na yung kondensada na lang pala dapat. Okay lang. Sarap. So, pwedeng-pwede to sa Christmas, at sa ating New Year, diba? Kung crave ka or gutom ka, mayroon kayong ganito, kahit wala kayong ganito, kahit anong prutas, mangga, kung ano man, available pwede. Inimix natin siya. Ano kung nakikita nyo Ayan, inimix natin. Gusto niyo ng matamis na matamis, go lang. Ako sakto ng isang ganyan. Sarap. So, gamit ako ng ganito para sosyal. Wala kaming ganito, nanghiram lang po kami. Wala kaming ganito, hindi ko ang tawag dito Well, mix na siya. So, ilalagay na natin ito. Kung gusto niyo pa ng mas madaming ganito, lagay lang kayo. So, ayan. Ayan Ayan na siya. Di ko maganti yung camera ko. Kasi madumi kamay ko. So, ayan. So, ayun, kailangan natin neto para takpan at ilagay sa freezer. Pwedeng overnight. Pwedeng overnight. Wala naman isang alaska na cream. Pwede na siya. Pero gusto ko lang mas creamy. Yung purpose nun kaya dinagdagan ko. Gusto ko mas creamy siya. At mas masarap. So, ayun guys. Babalik ako kapag okay na ang ating strawberry ice cream. Ito na yung ating ice cream na almost 24 hours na pinalamig sa freezer. Tignan na natin. Ayan siya. Ayan, nakita niyo uso. Teka, dalagay natin siya dito. Igilid ko lang tong. Ito yung ganon. Wala tayong ice cream scoop kasi wala kaming ganon. Kutsa-kutsara lang tayo. Nilabas ko na rin siya kanina kasi sobrang tigas. Mahirap siyang ganonin. Ayan na siya. Ayan yung ice cream natin. So, ayun, titikman na natin siya. Nilabas ko siya kasi kanina sobrang tigas niya. Tapos, ang hirap niyang ganonin. Kaya pwede na ganito. Depende naman sa inyo kung gusto niyo matigas o gusto niyo yung ganito lang.
So ayun, dito na magtatapos ang aking video at don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga darating kong videos. At kung nagustuhan mo ang aking video, thumbs up mo, i-like mo, hit mo yung like button. Tapos kung may mga suggestion ka, just comment down below. So ayun, kitang-kita tayo sa next video ko at yes, bye! Jingle bell, rock. Jingle bells